Asya tayo madayo at liglikan ayang abulot ko. Repeng na lae na inang pinuke kay mabukuda kaniya nga ikete. Nupay na sa imbay tuy tirumbe amo kadates tinta ar-aramide jagmay uretay nga inang payaen panagawa na kapong kaniyang laen jagmay ito masayang nilang kaming ko kapulang kenayan ang binulot ko. Aklune nagbalinang anaruko nagpatipe di saan ko abong buko. Alubusan ka ay sutay suklana tusok at ringaw isok at taan kalbengan hawati tengel ko amang ikagden ka dilapon ayan ay nakiparin na Diyak maipon nasayang nilang kaming ko kapulang kenayan ang pinulot ko. Aklune nagbalinang anaruko nagpatipe di saan ko abong buko. Nupay na sa imbay tuy tirumbe amo kadakes ita ar-aramide jagmay urekay nga inang payaen panagawa na kapuang kaniyang laen Diyak maipon masayang nilang kaming ko kapulang kenayan ang binulot ko. Aklune nagbalinang anaruko nagpatipe di saan ko abong buko. Diyak maipon masayang nilang kaming ko kapulang kenayan ang binulot ko. Aklune nagbalinang anaruko nagpatipe di saan ko abong buko. Dito ako ti bulod nga ayat. Ayan na po, tatay request na nga. Diyan ko na sino dyan nag-request ang nalipat ako. Ni Edlin. Ayan. Edlin Salviejo. Bulod nga ayat. Ipaami pa ako natin may isang request. Ano siya? Ay, iliw. Yes, Sige. sige. Apo na kita maililiw.